Ayan guys, kami na po ay nagbabalik sa inyong harapan at wala sa inyong likuran. Ayan, nandito na po ang Landbinders na magpapasaya po sa inyong araw. Kaya ang challenge po natin ngayon ay Charina Challenge! Ayan, meron po kami mga dito, words. Ayan, may mga words. Tapos natin, well of names. Kaya lang, hindi po names ang nakalagay, kundi yung mga sentences na kung meron nandoon may kung sinong basta yun na yun. sinong natawag. Ayan, okay, tapos tap to spin na lang po tayo. Yes. Tap to spin. Spin up. Ayan, yung unang natatawag at siya yung unang Sino yung tinamaan sa ayan, kung meron siya nito, ayan, iana na natin, imudmud sa harina. Ayan, kaya ano pang hinihintay natin mga kaibigan? spin na natin yan. Ayan, spin na natin, spin the wheel. Wait lang, palakihin natin tong ruleta natin. Alright. Mawak na tayo sa ating mga ulo. Alright, ayan po mga kaibigan, i-shuffle po muna natin bago tayo spin, shuffle, ayan. Dapat wala po Idulit dito, yung sa kamera ya. Ayan, tap to spin. Ready, start now. Chedeng, basahin mo. Ayan. Up. Chiding, congratulations! Palautang! Oy, hindi ko palautang, Ayan guys, palautang agad. Dalawa po yung ulit, shuffle. Balos ko ron. Ayan, shuffle. Tap to spin. Galgay kay ulo. Hindi na ba't mo pwede. Ayan. Excited. Wala, si Guadua dyan. Agay, congratulations! Adik sa Mobile Legend! Oh, wala kayo. Alay doon eh. Open mo ka. Natagdan yun. Yan install naman ako. Labi ay. Shuffle ulit! Shuffle tayo, shuffle! Wala, ang pinagit. Naunsa, yan install ba anak ko? Ayan, Dati ka na. ayan guys! Oh, adik gapon. Ayan. Ayaw, pag-lupod, hinahina, bugmud-mud. Malapos, basta itong ulo ng ugnan eh. Sabay tagilita-pay-tapay Rapper Kunuhay! Ato, tani, oy. Ako na lang kami. Rapper ko no kay rapper. Ay, dapat Pwede. Wala yung halay. Wala nga yan. Sige. Rap mo ka. Rap mo ka. Sige, rap. Oh, Yan guys, mga rapper Kunuhay sila. Rapper Kunuhay. Shuffle. Ayan, isa pa lang yung sa akin, adik sa ML ha. Pinabi ako na busog sa rin. Ayan. wala misod na sa ilong. Nangyayari, puno naabot, mas itong nawas, nawang rama itong istoryahan. Hala, walay bisyo. Ako mo inam ako. Wala bisyo. Sakit sa akong Okay, sila daw, may bisyo. Kamu dahil, wala yung bisyo. Mainam din sila. Ako, may nagtubig. Palhubog mo na sila kung tanan. Eh, shuffle ulit, shuffle. Kahit di kong suka kaniya, ang ginom. Ilan, nakuha sa akong ilong. Ngayon, bagay na nga ito lang na. Mamayutay. Hadlok-anok, tapay-tapay! Sinalo ko! Nuyan! Oy, murang si Kuya dito. Oy, kuya. Hindi ko madlok, tapay-tapay. Bisan kang dakog, tapay-tapay. Next! Shuffle again! Ayan, pakapala ng harina ha. Uy, inayara po yung anong na ulo, oy. Mujud, mutaplak rin ya. Sulod na ba sa ilong akong harina? Next! Ang harina. Mahilig sa filter! Mahilig balik ko sa filter. Oh, lambaw. Di ba, napay lain? Mahilig sa filter, trok. Trok.
Abot naman sa kong buhok. Ay, ikor ba na? Wala, tiguwag na kay Tugnaong, no? Oh. Kamiya sa rin. Ah, laina sa ilong, uy. Lain na gumi. Kumagat! Da. Ganun, kapatong. Kasi ang gano. Sakit niya akong Yeah, ibang ilong dilit na. to yan, napilian. Nadilit man. Nadilit yung ilong ba? Luyo, music ko. Kusog mo hagok! Hoy, kita mo! Uy, tawag kang rin. Ruiz kayo! Sinayar ba? Kasakit niya kung dire. Eh, layo na kayo! Layo na kayo! Oh, dire, Sige, padayon! Sige. Sinayar ba? Kasakit niya kung dire. Busog din ba yung mago? Huwag ko dire nung yan. Congratulations. Dili hit suraan, pero maot dyan! Atray! Oh, ikaw, dili ka. Ay, Ay, gwapo na, gwapo na. Ayaw na, kay Ayaw na, kay sakit gwapo niya, na, kung gwapo. Ayaw, Sa palmot. Background dong. Lana ng mga choy. Oh, mga tingna. Kako, pislit akong dire. Oh. Kayo. Ah, pislita ko, iki. Lubag na. Talagsaon maligo! Para day. Ligo ko. Yamin na, yamin. Kinahurot. Ako rin pa day. Next! Ikaw ra. Kaya daig na ko ligo. Congratulations. Congratulations! Daghan og uyab! Tara. Oh. Ginagawa mo! Kasi kiagtang rin. Dagan bari ko kuya. But. Daghan naman jud mong uyab, pero isa-isa na lang karon. Siguro. Aw, ex ito. Who's that? Diyan natin ang video ya. Eh? Wala, nanulod sa kong ilong. Ikaw ra. Tigtagak-tagat. Maligo, di ko ron. Suwangit! Oh, suwangit. Ay, napagahi-gahi, Choy. Oh, ako. Inayar ako po. Namiya sa din. Suwangit. Mauno na ko kapi ng ikaw ra ba day? Dako! Dako og dugan! Lain na po, lain na po. Ayaw, ang sama ka. Isa rin sa kilid, sa kilid. Sa kilid, sa kilid. O, anak. Ano ba? Chapol. Wala dyan ko. Next. Ala, medyo niligos ka pa, kaya di mo pilit ng harina. Oh, dream na ko ipat ko ano. Medyo nung pilit ng harina, okay Ligo ko ligo. ganyan ba? Pag Basaha. Mahilig sa bakla. Oh, tika dyan, dyan, dyan. Si bakla! Ano ba? Ikaw. Wala. Wala na. Bata. Sige na, yan. Sige na lang, sige wala. Kinain yung karina. Ito ulo ang hihingi. Tumutulo po yung ano niya. Nangaway. Waway. Nangamong. Char. Bupugon pero lamion. Ala! Dilason. Bugon ba rin ko? Tak manaw. Gabay na lang guys. Sige na, kay. Nabapas ko ito. Ikaw ra ba day? Mahal mo. Uy, tigwa rin sila. Pisto, tatalo ko. Kusog mangutot. Oy, kita kan mangutot. Kita tagad. Ay ka! Uy, pinahunga mo na utot yun. Silent. Silencer. Next. Mo yun. Maligo, yung tanong mo na nero. Sabay taligo. Dagat, dali ko maligo dahil.
Kusog mo kaon pero wala na nambok. Isa na ko to. Uy, nambok man kada kung Tagdano na! ali adto ta. Usog day kumukaon. Oh. Ala. Ay, dayo. Nambok ko. Nambok. Lakrang ilo anang ilo. Wala na ya. Napa! Abusado mo kay mamudo. Next! Doktor ya. Bantay ginagawa. Di na mo. Gisa mo sinay ka rin human ka mo. Mahilig mo kanta pero batig tingog. Ay. Hindi ko makanta. Ibalik mo. Kami miluoy. Ikaw agdar dapat. Abusado kay mudo. Oh, mahilig sa art. Oh. Malik. Itaktak. At nawong. Ala. Alam, murag wala naman diri ang uban. Ala. Nga na nabilin. Congratulations. Buutan gamay kung suguon. Kana. Kana. Buutan nun ha, buutan. Bota, kaya para sa. Oh, dara, upat na lang. Wa na jud. Maligo bisag way tubig. Sigaw ko kasi ka mo. Buutan kung way lain. Kita tanan. Buutan ko basta way lain. Buta no jugo. Pila na ay buta. Next. Buta na siya. Ilas. Saka nano. Isog na talawan. Isang madlok nanay. Unana iman. Moran. Ah, duha na lang. Uya jit ay. Grabe Ayan. baga mo kay sa kuwaon. Nanggahi na good. Kani trending ni siya, trending. Flower. Trending ni. Vlogger og naong. Ang vlogger deg, naong deg, di vlogger. Ilumong mo sa vlogger. Ilong mo. Ang ilong managod. Ilong daw. And guys, isa na lang jud sa kadugayon at ang tuyok-tuyok, isa na lang jud pero ang kaning isa way pinaka-trending jud, no? Ang pinaka-trending. Single but double ang lawas. Oy, tingnan na nila. Single sa kaya double man ako mo sa lawas. Dire. Oy, oy. Oy, ang Oy, dili. Pikas sa'yo, ayaw pikas daw. Ay, mo tikit ko doon. Ayan, wala pa. Ay, balik. Balik, guys. Guys, balik sa mo, guys. Wala pa dali ta. Magpaalam sa tanin. Yo. Goodbye. Chito, sabi ka, tama ko. Tamo ulit ako. Ingon anday ko. Alin, punta po tayo di lingkod sa balik. Ayan. Ayan guys, maraming salamat po. Ayan, na-enjoy po namin tong vlog namin ngayon. Tanawakin Ayan. sana. Tignan nyo po mga mukha namin, pang trending po yung mga face. Kaya, ano, Buti, subaybayan nyo abay, po nila. kami sa next vlog namin. Ano po, yung next vlog po namin, next challenge pala ay, ano, what is your palaman? Yes. Ayan. Guys, what is your palaman? Subaybayan nyo po yung next challenge namin. Then, tapos, ano, magpapaalam na po kami sa inyo. Ayan. Mega love shoutout pala sa mga taong sumusuporta sa amin. Yes. At walang sawang panonood sa aming mga videos. Maraming Yes. salamat po sa inyo. At saka sa aming mga, mga kaibigan. Ayan, kaibigan all over the world. Kasi meron na pong sa Canada, Korea, ayan. Yes. Yung mga OFW namin dyan, thank you po sa mga suportan yung binibigay at saka sa aming mga, kakilala dito sa, dito sa lugar namin. Ayan, mega love shoutout po sa inyo, sa mga taong nanonood ngayon. Yo. Thank you po. And Ayan, saludo. kung meron po kayo ni shoutout, Okay, shoutout ako. nyo na po. Shout out ko sa kuan ay sa Misamis Occidental Tattoo Artist Guild o shout out po sa kuan sa tanan nga nagsuporta sa amo ang channel og also shout out po kay Ate Rodilo Mabugnon ay Bagyo Mabugnon Ate Rodilo na siya kuan channel subscribe ninyo guys ug Tongor Fax pod. So wash out day, mora day. Ha? Para to yung shout out. No. Oy, mong uyab.
Shout out dahil sa Silosia family di ay. Sa Bukidnon. Bukidnon. Ayan, Yes. big love shout out po sa Silusia family. Ikaw. Shoutout ko sa tanang Vistar family o Bulahan family. Ayan, mega love shout out po. Kilat family, Garbo family, Yes. Baguio family, mega love shout out po. At sa lahat ng mga may family dyan. Yes. Ayan. Family is love talaga mga kaibigan. At sa mga nagbi-birthday po Ayan, ngayon, at sa mga nagbe-birthday po ngayon, kantahan po namin kayo ng Happy birthday to you! Ayan, don't forget to like, share, subscribe, and also click the notification bell button para updated po kayo sa lahat naming mga videos! Ayan, thank you, bye-bye! Shout out sa Lana family.